sa tren. So, papasyal ko sila sa Marie Manila. First stop, kami sa Quiapo Church. MC. Isa sa mga school din dito sa Manila. Oh, first time po sa tren. Diyan si Didong, sa likod niyan. Monument. Sa likod niyan, doon siya nagpa-perform. Akala ko nagpunta kayo nung nakaraan. Dito? Kung doon siya nakaset, baka sa Bulacan siya. Tanong natin mamaya si ano, si Didong. Thank you, Nilda. Hindi pa. Monumento pala. May pangalan naman dyan. Makikita mo kung doon ka na bababa. More na. Isa to sa mga maraming ito isa sa mga istasyon na maraming sumasakay na tao. Monumento na po. Carry lang. Hi. Yes. Yun yung mga nandiyan sa likod. Dito yun, ito yan. Nakikita niyo ang sinitilon eh. Ay. Hindi ka kilay ngayon. Kasi mainit mamaya eh. So for sure. Baka mabura ko lang mainit. Hindi na kalimutan. Magkaiba nga yung chinelas ko. Diba? Ayun yung station. Pangalan ng station. 5th Avenue. Dito madalas tambay doon sila. Vice. 5th Avenue. Tao. Daling ko sila sa daling ko sila sa Quiapo Church tsaka sa Chinatown bago tayo magpunta ng Luneta and sa Jones Bridge. Tama yung paggabi, maganda doon. Tapos tagay tayo doon. Ha? Ayan, panin mo yun ba nga Bating. Follow nyo po sila guys. Yan. Si Argel, si OD ba na nakadress. Si Madam Kit po. Guys, please Madam Kit. Sa Marquardt. Saan kayo, Marian Cruz? Papunta kami ng Quiapo. Sunod ka. Embating. Quiapo po kami. Punta kami Quiapo, Jones Bridge, Chinatown. Alam mo, dapat na rin natin mapuntahin yun kasi mag-ano na ang Quiapo, magiging busy. Kasi magkitaping na si Coco Martin doon. FPJs ang Batang Quiapo. Ipapasyal ko sila sa Manila. Si Brenda kasi masakit ulo eh. Galing ako siya. Basta naman ito. Nandiyan naman siya paisita mo. Tulog na yun. Basta lagi magpag-usay lagi rin niya. Or tawagan mo ba? Asa mo daw fit? Di ba? Or tagay tayo. Pero. Arpa. Una pa ng lakas. Ito.
Yun yung Chinese cemetery. Isa sa pinakamalaking Chinese cemetery dito. Mga dadaanan na. Ano rin ako dito dati, yung bar. May pinapasok nga ang bar dito. Sa Alpaka. Mga alas 3 pa lang malis na ako sa bahay. Para iwas traffic. Darating ako yung 5 o'clock. Ayan o. Chinese cemetery. Mga temple. May mga ano. Our Papa, Manila. Ito yung lugar ni Isko Moreno. Diba ang bilis? Parang bilang kanto. Dito na kami sa Abad Santos. O nga po, ay Ate Rosalyn Mecaris. Tsaka na-experience talaga nila yung trip. Na gano'n ng card. Masarap ka? Masarap ka? Hindi po sa ano, sa Doroteo, going to Quiapo. Sa Quiapo Church, sa Chinatown. Saan punta nyo? To the moon. Road trip. Brum brum. Sige. Alam ko, hindi ko sasabi. Kaya tinatanong ka namin. Kanina ha? Thank you, Ate Wilma. Dito pinag-concentrate sa Salam. Ba natin sa Yes po, Ate Rosalie. Tayuman. So pagbabae, tayuman. Tayuman. Hindi, sinditan mag-ano kami, mag-jeep or papadala yung malaking tricycle dito sa Manila. High floor daw, sabi ni Sam. Hi. Tina Torbs. So, ayun nga po. Baka siya na. Hindi po. Hi, Ate Joy. Doroteo, mas malapit. What do you think? Carriedo. Para makita nila yung iba, yung kahabaan ng
ng ibang ano, street dito sa Manila. Hindi ba? Smile ka sa nanoy. Parang combination. May last message mo. It's man. Oo. Bab ah, Bambang. Sino? Bambang. Sino ka? Ay, my God. Going to Quiapo Church. Basta mamaya, panoorin niyo pa sa mga vlog nila. Nag-live lang ako ngayon sa tren. Wala, Rosaline, wala akong budget. Pengi ako. Gwapo lagi na imuha tapad. Ano po? Ano? Nararamdaman ko si Bating mag-i-stay na po ng Manila for good. Nakita na po niya sa Medyo for life. Hindi. Outfitera ka ayusin. Pero maglalakad siya mamaya ng ano, kilometro. Kaya good luck sa akin. Dito naman yung bilihan ng mga medical equipment, itong bangka. Wala, masakit daw ulo niya. Dito po tayo sa amin. Dito na tayo. Pero Teos. iiwan na sila team. Ramdam ko. Say bye-bye to them naman. Go. Dito daw. Nako, Ate Joy, dapat kanina pa. Going to Quiapo. Titignan natin kung paano sila mag-out na ticket nila. Labas yung mga ticket nyo. Pahuli na tayo. Magpahuli na tayo. Maraming tao. Patagalan lang tayo. Okay lang. Labas yung mga ticket nyo. Naon siya mga tao. Naglabunog naman ka na. Kasi yung mga ticket nyo. Saan to ha? Pagkapasok, labas agad. Ako muna. Ay! Maipit. Maipit. Ay, i-out ko na po to after. Yan. Yay! Naman kami. So, dito na tayo, Sagdan. Exit. So, i-out ko muna to mga ma'am. Kasi, nandito na kami sa kalye, ha? See you later.